Okay, sabi sa one.
Akuan. Ako mo na. Ulo ba ito? Kamu yung mga kato. Ako si Patrick si Patrick sa mga. Yan ay iba ito. Tara pa mo. Sige tayo. Hindi na pinituan. Wala na akong pagpapinabangan. Idablaw sila. Yung parang sa pagkain. Hindi. Wala ko niya. Di ba rin?
Wala yun at pagdalaga ng chat. Ano daw ito sarap na makakatawag smile. Lahat sila pati nga bawal na.
Go ka na daw. Ipasa mo ang sa ata. Nakawag pa ako mo ng galaw. Huwag mong nalaman na ito.
Yung motor. Diyan ako. Oo, hindi. Pero, umiya ako, kaya naman akong banggi. Nakatsaga. Boy, boy, boy. Ay, Nato yan.
Exacto.
Okay. Ano yung muna ko ba?
Yes, sir. Yes, sir. Ay, nga, umuwi ba ako?
Io non